Mommy wise. Good evening, guys! Kaya magluluto tayo tonight ng ginataang langka. Ayan. Good evening, guys! Kaya magluluto tayo tonight ng ginataang langka. Ayan siya. So, meron tayong langka. Ayan, tsura niya. Then, ayan, ingredients. Bawang. So, it means bawang. Then, onions. Then, luya. Ginger. And then, yan, pork. So, ganyan lang ang hiwa niya. So, nalagay na pork. And then, of course, yung coconut. Ayan po, gata. Ang Tagalog. Then, sea salt. Lagyan natin ng salt. And then, paminta.